Doy. Doy, Scott. How do? A few moments later. Hello, welcome to me. Ay, anong kay yellow man ani, oy. Hi guys, bahay na po ako. Grabe. Ang haba ng biyaheng ginawa ko today. I'm finally back home from Amsterdam. Hindi po ako masyadong nag-vlog ng doon. Pasensya na. I just wanted to enjoy the time with my friend. So, yun. Richie, if you're watching, yeah, late na naman. Yung late mo na tong makikita. But welcome to the Netherlands, Char. I hope nag-enjoy ka sa gala natin kanina, Char. Tagalog yung kuchi, no? Matagal na po kaming hindi naman ganyan katagal. Kasi nung umuwi ako sa Pilipinas last year,
Before I flew back to the Netherlands, nagkita po din kami ni Richie. Ano ko po siya, high school, classmate ko po siya sa high school, and until now we still keep in touch. And yan, like I mentioned, nagkita po kami last year doon sa Cebu. Pumunta po siya kasi yung hometown namin magkasunod lang ba, and then yeah, same kami ng high school. So yun. Chika lang kami ng chika, yun. Ay, nako. Nakaka-happy po pag may mga kakilala tayo back home na nakakabisita dito sa Netherlands. So, masaya siya. So, kahit medyo malayo yung biyahe, okay lang kasi this doesn't happen a lot. So, we make time for people. So, it was fun. Monday po pala today. And I'm really glad because originally, the plan was to meet up with Richie tomorrow sa Amsterdam. But then, I have to work in the morning. So, if I go to Amsterdam, basically mga almost 4 hours ang i-allot ko for travel time. Because magbabas pa ako pupunta sa sa Den Bosch train station. And then, from Den Bosch to Amsterdam Central Station, mga about an hour din siya. So, it really takes time. And bukas sana dapat yun. But sayang yung biyahe ba, and then we would only spend time for mga 2 hours, diba? So sayang. So I thought na it's better na today ako pumunta. So good thing naman Richie can squeeze in yung time kasi nag-work din po siya. Work trip yung pagpunta niya dito sa Europe. I'm glad na nagkita kami doon sa Amsterdam. And yeah, enjoy sa next na country mo dito sa Europe. I hope mag-enjoy siya sa mga next niyang destination dito sa Europe. Yung destination talaga nila was Denmark, and then may mga side trips silang ginawa dito sa Europe, di ba? If pumunta kayo ng Europe from Asia or from the Philippines, might as well visit other European countries or cities na din, no? Kay, yeah, hindi siya ganyan kadaling gawin ba kasi nga malayo, di ba? Si Ana po siya sa Kasirot, wala pa. Thankful nga pala ako kasi nga si Anna was picked up by my in-laws this morning. So, tumawag lang ako this morning sa kanila. Free po sila ngayon kasi bakasyon. So, yung tinawagan ko this morning, sabi ko, okay lang ba sa inyo na i-pick upin nyo si Anna today? So, sabay talaga silang pumunta dito para i-pick up si Anna. Sabi ng father-in-law ko, sige na, ay hatid lang kita sa Den Bosch Station. So, di ba? Ako na, sabi ni Ruth, ang spoiled mo. Hindi naman, mabait lang po talaga yung aking in-laws. So yun, and I think Anna spending the night there. It depende, hindi ko pa po alam. Alam ko na hindi nyo masyadong makikita si Anna sa video ito, kaya I squeezed in a video this morning before ako umalis kasi alam ko hanapin nyo si Anna sa video. Pasensya na po sa sa video to, super ikli ng exposure ni Anna dito. We'll be home anytime soon. Sabi niya, dadalhan niya ako ng pagkain. Diba? What a day. And then, I also needed this day out din po kasi medyo matagal-tagal na akong hindi lumabas. Sabi ni Ruth, it's a good thing na malalabas ka and then may makikita kang friend from the Philippines din. So, yun. Happy po ako. Tapos, si Richie pala, may dala siya para sa akin. Galing ng ng Pilipinas. Pakita ko sa inyo. Dito ko kayo nilagay sa toy organizer ni Anna. Oh. May happy na nuts. Ano pa? Ayun yun. And then ito. Ito yung pinadala ko kay Richie. Akala, hindi ako na-expect, sabi ko sa kanya, wag, no pressure, pero kung makakadala ka dito para sa akin ng ganito, much better. So, ayan, napabili po ako ng Head and Shoulders na kasi ganito talaga yung shampoo, yung Cool Menthol. Kasi nahihirapan po akong maghanap ng may Head and Shoulders naman dito, pero nahihirapan po akong maghanap ng yung Cool Menthol. Usually, iba-ibang scent yung andito. And then, syempre, may cream silk din tayo. Kasi gagamitan ko na po ng cream silk si Anna ng konting-konti yung sa tip lang ng hair niya. Tapos, ito pa, isa pang Head and Shoulders. Tapos may pa dito. Ano to? May flat tops pa. Bigay ko dito kay Anna.
O, dalawang pack ng ano pala, dalawang pack ng flat top. So, yun. O, diba? Yan yung ating mga pasalubong galing sa Pilipinas. Thank you, Chi. Thank you, thank you, thank you. And, hindi ko na din po masyadong pahabain itong ating pa-video today, no? I hope nag-enjoy po kayo na sa ano natin, sa madali ang paggala doon sa Amsterdam. And yeah, kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat sa panonood. And sa mga nagko-comment, thank you so much. And you know naman po na talagang nagre-reply ako. I make time to reply sa ating mga viewers, no? And sa mga nagko-comment palagi. And sa mga silent viewers, of course, thank you so much for supporting this channel. See you na naman. Duy! Mush mush babush!